Hello and good morning. O, oh, kain vlog muna tayo. Food vlog muna ako. Habang nandito ko sa bahay. Minsan lang kasi ako nakaka-breakfast dito sa bahay dahil lagi sa trabaho. Ito ang breakfast. Ayan. Ayan, meron akong toast bread. May konting butter. Tapos, ito ay bell pepper. Ayan. Mahilig ako dyan, Delta pa. Tapos lagi ako may itlog, guys. Mura lang naman ang itlog kaya mas masarap na lang na itlog ang kainin natin kasi nakakatagal to sa chan. Hindi siya masyadong maano ba, ma masyado siyang healthy kasi more sa protein. Kaya yan eh, may berries, blueberries. 'Yun, pag wala tayong mga ganyan, mga grapes, ganoon, Di kaya any fruits to cabbage lettuce pa so meron akong binili na cheese cottage cheese so yun ang nilalagay ko kasi more kasi siya sa ano sa mga energy ba iwas tayo ng ano ng pagkain ng maraming kanin pwede tayo magkanin pero konti lang at saka kung pwede two times a day na lang sa Pilipinas ba sa so morning itlog na lang kayo, dalawang itlog tapos sa lunch, konting kanin and then doon na yun sa dinner yan konting kanin tapos more sa vegetables ganun ang gawin nyo, para naman wag masyadong lulubo ang mga tiyan natin at saka magka-diabetes tayo. Tapos iniinom ko naman, common lang naman, uh, black coffee, tapos milk. Kung wala kayong fresh milk, ako ano lang, may, ginag, may binibili ako ito. Ito ang condensed milk, diba? Condensed milk, masyado lang siyang matamis pero dagdagan nyo na lang ng water para hindi ganun siya ka sweet. So, condensed milk kung wala kayong fresh milk. Ito, ano lang to, vitamin C. So, sa vitamin C naman, pwede kayong mag ano ng juice o di kaya ay mang kalamansi ba. Mura lang naman siguro, di ba? So, pwede na yan. Pero at least, nutrition ang ang, ang ano ba, ang target natin. Para naman, di tayo masyadong sakitin kasi minsan, bakit tayo sakitin? Bakit tayo ano tawag diyan? Kumakain pero wala namang nadudulot sa katawan ba dahil nga yung kinakain natin masarap siya pero walang energy, walang uh, nutrients, yung gaya ng mga fries na 'yan, mga lalo na sa mga oily products, mga chips na 'yan. Wag kasi proven and tested yan. <laughs> Walang maidudulot sa katawan natin. Kaya, hindi lang kasi tayo mga Pilipino na use sa healthy eating ba. Kasi sa atin is, basta makakain lang, di ba? Pero pwede naman, mayroon naman tayong, ano dyan, mga, um, ano dyan, uh, mga pagkain na pwede natin gawin yan na maging healthy. And again, sa sinabi ko, uh, wag sa masyadong maraming uh, kanin. Iwas tayo. At saka sa mga kinakain natin, wag masyadong fatty. Kung meron man, hindi maiwasan, mag-exercise lagi. Exercise, guys. Pagkain naman ng tama at saka mag-ehersisyo. Kahit dyan lang sa bahay. One hour exercise, 30 minutes, it really helps. Gawin mo yung routine. So, ayan lang po. Yan lang ang aking food after after ko na nag-workout. Yan. Kung mag-workout kasi ako, hindi mo na ako kumakain. I drink only water. Tapos, pagbalik ko ng bahay, saka na ako mag healthy eating. Yan. Kasi kailangan ng katawan after exercise is food. But you need to maintain what you food intake. Kung anong kinakain mo ba? Kasi kung mag-exercise ka, tapos lalamunin mo lang naman buong kaldero na ano dyan, <laughs> ng pata o whatever, useless. So, you have to behave also kung, kung anong kinakain. Nasa self-discipline yan, nasa tao yan, okay? Kaya so, yeah, pag mo sabihin dahil nag-exercise nag na siya, gano'n na siya healthy, ano na, agad, sexy, whatever, kailangan mo pa rin ng ibang ingredients to make it uh, good ang ano ang aura ng pagiging ano fitness mo so kailangan ay ang pagkain ng tama at saka ehersisyo ng tama so sana matuto rin kayong mag self discipline kung anong kinakain it's not about uh, ano Mm, gaano ka sarap ang kinakain kundi it's about kung ano ang maidudulot nito sa katawan nutrients, yun ang kailangan ng body so mula dito salamat ulit sa inyong pakikinig at uh, sana matuto rin kayo mag, ano, magbigay ng halaga sa ating katawan at unahin natin ang ating health yan so thank you again bye bye and try nyo guys okay So bye.